Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, mag-unbox tayo ng binili ko sa Shopee na tripod, free red light, saka remote, at saka i-unbox natin yung in-order ko sa Shopee na tripod. In-order ko pala yung tripod, selfie red light, tapos bluetooth. Open natin siya. Sana wala siyang sira, guys. In-order ko siya no October 3. Dumating siya ngayon, October 7. Mabilis lang siyang nag-deliver. Mabilis lang siyang dineliver. Tingnan ko kung kompleto at walang sira at walang kulang. Gunting natin siya. Gunting natin siya. So, ayan. Nabuksan ko na, guys. Ito na siya. Sana kompleto. Ayan. Nakababura pa siya, oh. Ayan. Ito siyang dulo, guys. Gamitin natin siya ng gunting. Bubble wrap pa siya. Yan. Papansin nyo, naka-batrab ako ngayon kasi wala pa akong ligo. Kaya, wala pa akong ligo, wala akong undergarments. Kaya, nag-bubble wrap na tuloy. Naka-batrab lang ako. Yan, ito yung remote. Sana gumagana siya. Ito yung para sa cellphone. Dalawa. Tatlo yung in-order ko nito. Sana yung iba. Yan, ito. Yung tatlo. Mamaya, testingan natin kung gumagana siya lahat. So, ito yung selfie ring light. Hindi para red light. Selfie ring light. Bubuksan natin siya, guys. Dami ko pimples kasi hindi talaga ako wala pa akong nabili na na para sa pimples. So, ito siya, guys. Wow, pink. Kasi mahilig ako sa pink. Ito wala ka siyang choice doon na yung pink lang. Ang mapipili mo lang yung assorted color, random color, yung pinili ko, yung parang random color. Kalimutan ko, basta yun lang. Hindi ko yung makakapili na pink ang gusto nyo, ganon. Random assorted color lang, kaya si seller na yung bahala kung kung ano yung available, yun lang yung i-deliver niya. Mabuti walang sira kasi may nakikita ako sa reviews doon na pagdating doon sa
pag-receive, ang dumating yung dito, sira dito. May nag-order nyo ng marami, tapos ang isa lang yung okay, sira yung dito. Mabuti sa akin, hindi siya sira. Ayan, kita ko, ayan. Ito siya. Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo, ayan. Ayan. Sana gumagana siya lahat. So, ito. Ayan, ito siya. Ito yung carton niya. Hindi nila nilagay sa carton. Pero sinama lang din ni seller sa balot. Kaya ito yung niya. Pagkayan. Parang iba siya, no? Sa picture. Pero mabuti na rin meron siyang lalagyan. Kasi may nakita rin akong sa review doon na pagdating sa kanila, walang itong black na lalagyan. Yung carton lang, tapos wala ito. Mabuti sa akin, meron siya lalagyan. Yan. Yan. And mabuti sa akin, wala siyang sira. Yan. Mabuti, kompleto yung sakto. Tapos ito kompleto. Tatlo yung binili ko kasi in case hindi gumagana yung iba, meron pa akong reserva. Ayan. Tapos ito yung lagayan sa cellphone. Ito yung red light. Wala siyang wala siyang kung saan siya. Ito pala siya. Hindi ko kasi alam kung saan yung button na ipipress para mag-start. Dito pala siya sa likod. Ayan. Ito yung first niya. Mahayag. Ayan. Ayan. Ito yung pangalawang lights niya. Ayan. Ayan. First, ito yung pinaka-high niya, guys. Yan. Yan yung pinaka-high niya. Yan. Yan. Akala ko, yung nakita ko, yung may battery charge, pa lang pala siya. Charge. Yan. 3, ayan. So, yan yung pinaka-high niya, guys. Yan. Okay naman siya. Tapos yung ito yung low, yung pinakamahina. Ayan. I-try natin siyang i-charge kung gumagana ba yung charging niya. Ito try natin. Sobrang liit naman to niya. Kunin ko na yung charger ko, guys. Lagay ko siya dito, tapos susubukan ko siyang i-charge. Ayan. Ayan, papakita ko lang sa inyo, guys. Ayan, nagcha-charge na siya, guys. Kasi meron na siyang red. Ayan. Mabuting gumagana yung charging niya. Ayan. Ayan. Kasi pag bibili kasi tayo online, swertihan lang yung pagbili natin kasi minsan pag bibili tayo merong hindi gumagana, pagdating sa atin sira, hindi gumagana yung charging. Ayan, asan yun? Ayan.
Talata yung mga ano. Made in China. Ayan. Kaya susubukan ko to guys. Iti-test ko to kung gumagana ba siya. Ayan. Yun lang nga guys, isa sa parang na-disappoint ako kasi yung remote niya, yung remote control niya, wala siyang box. Pero, thumbs up naman sa seller kasi wala talaga siyang sira yung dumating sa akin. Tapos, gumagana siya lahat. Tapos, ito pala guys. May choices pala kayo kung ano yung cellphone nyo. Ito, yung nasa baba, ayan. Yan. Yan, makikita nyo siya. Yung nasa baba, for Android. Tapos, yung nasa taas, para sa mga iOS siya, or sa mga iPhone, ganon. Ito. For camera 360, or iOS, yung nasa itaas, ito niyan. Kaya, parang pwede sa iPhone. Kasi meron naman siyang choices na dalawa, Android, saka iOS. Ayan. Yun lang na-disappoint ako guys kasi wala siyang box. Tapos, yung ring light, meron naman siyang box. Tapos, itong tripod, itong dalawang tripod, itong dalawang tripod, ayan, nilagay ko ulit siya sa itong dalawang tripod, hindi siya nilagay sa box. Sinama lang siya sa balot yung sa box. Tinupi lang siya ng ganito. Hindi siya nilagay sa loob. Pero thankful naman ako kasi hindi siya nasira. Yung remote, yung tripod, hindi siya nasira. Thankful ako na hindi siya nasira sa delivery. Pagdating sa akin, okay siya, gumagana siya lahat. Yeah. Sobrang thankful guys.